Hello po at isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga kabonsai. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay itong kamatsili. Ito po ay galing sa cuttings doon sa isang na-vlog na natin na kamatsili. At iwaware na po natin siya hanggat bata pa para makuha natin yung style ng kanyang katawan. At kaya nating mapasunod to dahil bata pa. Tara po at umpisa na natin. Ito na po mga kabonsai yung ating kamatsili na galing sa cuttings. At ito pong mga sanga na to ay tatanggalin na natin yan. Ayan, dito tayo maglalagay ng wire. Ayan po. Ayan, at ikat na natin yung mga sanga. Ayan po. Parang kailan lang na itinusok lang natin itong sanga na to dito sa balde na to. May mga kasamaan siya dito na mga gumamela. Kaso yung iba nagkamatay. Ito lang na buhay ang kamatsili. Ayan po at umpisa na natin i-wire. Ayan at tuloy-tuloy na po nating i-wire yan mga kabonsai. Ayan. Ito na guys at nai-wire na po natin. At unti-unti na po natin siyang i-bend ng paikot. Ayan po. Dahan-dahan lang ang pag-bend natin. Pero dito ka talaga bibilib sa kamatsili na to dahil kahit anong style ay kayang pasunurin. Ito po at dahan-dahan lang hanggang sa sumunod siya. Lalo pagka ganito pong bata pa siya, madali siyang ibaluktot. Hindi siya nagkakaroon ng crack. Ayan po at i-bend natin siya ng paikot. Ayan po mga kabonsai. Galuto lang kami ka. Tapos mga kabonsai, itong mga sanga na to parang hindi maganda. Putulin na natin yan. Ayan, at nakakasagabal dun sa gagawin nating style. Ayan po. At iayos na natin siya ng unti-unti. Etong mga sanga niya dito sa taas ay iwawire na rin po natin. Ayan.
So ito na po yung ating kamatsili at ginawa natin siyang literati style. Ayan po, tapos na. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Salamat po sa inyong laging panonood. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share ang ating video at mag-subscribe din po kayo sa aking channel. Hanggang sa muli po, lagi kayong mag-iingat at God bless po sa inyo.